Ayan, welcome back to my YouTube channel, KBR TV. For today's vlog ay ipo-vlog natin yung ating Manila Cathedral sa Intramuros. Ayan, dito tayo ngayon. Ayan po guys. Ayan. Message mo si Ayan guys, nandito tayo ngayon sa simbahan ng Cathedral sa Manila guys. Ayan. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao, may galap shoutout sa inyo dyan, pati na dyan sa abroad. Ayan, dyan sa mga kababayan natin dyan sa abroad, sa Filipino community, may galap shoutout sa inyo dyan. At dyan ay kay Tatay Aweng, may galap shoutout sa inyo, pagaling ka tayo. Sa mga kapatid ko kay Tatay Aweng, may galap shoutout sa inyo. Ayan, sa Team Blessing, Team Achievers, Team Payaman, Team Livewire, Team Broadcast, may galap shoutout sa inyo dyan. Ayan. Ayan. Ayan guys, nandito tayo sa Manila Cathedral. Ayan po guys, kung napapansin nyo, ayan. Manila Cathedral po sa Intramuros. Ayan. At malapit ito sa Palacio del Gobernador. Ayan po yung Palacio del Gobernador. At malapit din po ito sa Port Santiago. Ayan. Ayan. Port Santiago ba yan? Ayan, malapit sa Port Santiago. Malapit sa pier. Ayan ang Palacio del Gobernador. Ito yata bago na yung mga pinagsisitingan, no? No? Yan ang dating USD. Yung? Sinaunang panahon tayo. Bago na rin guys yung ating ano dito. Yung dating pinagsusutingan dito guys. Yung mga action at oo, yun doon sa tapat ng BF sa kabila niya. Ayan, marami rin tayong nakikita mga foreigners. Yung mga turista natin guys, papunta sila sa loob ng simbahan. Diba? Ito lang tayo, bukang na. Ang ibang cellphone pag nahinitan hinihinto. Bawal sa loob ng video, diba? Gusto mo magdasal ka muna dito lang. Bakit ang tagal ng misa? Dalawang misa rin. Kwentuhan, nung dito ako nag-office na. Kwentuhan. Ay, patay yung ano. Patay yung pa. Ayun, video mo yung ano. Yung books. Anong book? Ay, yun naubos na. Anong book? Kukuha ka ng books dyan. Mga dinodonate na books yan. Tapos kung meron ka rin gusto i-donate, ilagay mo rin. Okay. Kasi tingnan mo, pangit mo ka. Ito yun guys, yung ating meron dito guys libro. Dito yan sa Intramuros guys. Meron dito algebra.
Mega love shoutout, Melanie Amar. Thank you, kapatid. Mega love shoutout sa dyan, Melanie Amar. Dito tayo ngayon sa Manila Cathedral. Ayan, meron ditong mga shelves. Dito yan sa Intramuros. Pwede ka mag-donate dito guys ng mga libro. Ayan, pwede ka mag-iwan ng libro dito, pwede kang kumuha. Ayan. So dati ang dami niyan dito guys, marami. Lalo pag mawakan mo. Diba? Mga bata. Mababa. Tensya? Oo. Saan tayo? Bawal yata ako pumasok. Hindi na tabang akaba. Ikaw, pwede kang pumasok. Ayan guys, oh. Puntahan mo yun. Galing na tayo dyan. Eh. Saka na dun sa, doon ka na sa loob. Kapasok ako Baka launa pa. Ayan, Roman Catholic Cathedral of Manila. Pope John Paul II in perpetual memory. Ayan, napakarami guys tao. Ayan yung sa harap ng simbahan guys, kung mapapansin nyo marami pinagtitinda ng ice cream, mga ice buko, ayan, mga sombrero. Makikita mo marami mga foreigner, mga turista natin dito guys. Ayun guys, yung Palacio del Gobernador guys. Ayan ang Palacio del Gobernador. Lapit din dito sa cathedral yan. At Banderon guys, Banderon. Nandun yung Port Santiago. Ayan. Dami tayong turista guys. Ito yung entrance natin. So hindi ko alam kung pwede videohan. Ayan ang entrance. Pupunta tayo doon. Ayan mga foreigner natin guys. Manila Metropolitan Cathedral Basilica Philippines, Intramuros, Manila. Yan, dito yan sa gilid ng ating gilid ng simbahan guys.
Ayan ang ating Bell Fry Cafe. Meron tayong previous na video rito. Meron ditong Bell Fry Cafe. Ayan, may mga kababayan tayo dyan na nagkakape. Ayan, ito yung alfresco nila. Dito yan. Diyan sa loob guys, kung mababalikan nyo yung aking video. Diyan sa loob meron diyang itong kampana malalaki. Ayan guys, merong history yan dyan. So panoorin nyo guys yung aking previous video about dun sa Bell Fry Cafe. Parang delikado naman yata. Okay lang po. Nakatamahan kayo eh. Okay lang po. Ano ba yan? Sira? Okay lang po. Okay lang po. Thank you po. Sige. Guys, pwede ba magpa-support sa inyo guys? Sa YouTube ko guys. Okay po. Thank you. Pwede kayo makuha ng saglit? Hello. Nandito po tayo ngayon sa Bell Fry Cafe, no? Ayan guys. Wala kayong isa-shout out. Shout out kayo guys sa kaibigan nyo. Mag-anak. Ayan Okay. Thank you ha. Thank you. Ingat kayo. Enjoy lang. Okay. Ayan. May nakilala tayo mga. Taga rito kayo? Okay. Sige po. Salamat. Ayan o. Baka tamaan yung ulo mo dyan ha. Ayan, balik tayo doon guys. Ito yung Cardinal Sin, no? Bell Fry Cafe. Ayan guys, kung gusto nyo guys pag nandito kayo sa Manila Cathedral, pwede kayo kumain dito sa kumain dito, maraming dito, may pasta dito, mga cake yan. Ayan, puntahan nyo lang guys, dito yan sa Bell Fry Cafe. Ayun eh, may dalawang interview ako doon, may dalawa akong binigyan na Merong nag-video na ko ganyan. nagbibideo. Video lang siya. Pero nasa loob na siya, hindi ko sa loob na. Pero pwede daw. Meron pa rin naman oh, naka 14 minutes na. Wala na palang misa, hanggang 10 lang. Ayun guys, dito yan sa cathedral. Sa gilid ng cathedral guys. Pwede kayong guys, pwede kayong magkapit dyan. Maraming cake dyan or pasta. Mga tinapay. Ayan. Dahil sa gilid? Ano yung mga kainan doon sa dito? Ha? Parang hindi pwedeng tutukan sa loob. Tama. Nagganon siya sa gitna eh, pero manipis na yung Saglitin mo lang kaya, ano kayang Ayan vlog? yung nag-ano. Yan siya, yun yung hawak niya. Hawak niya. Pwede.
Ayan. Ayan. Exit yan eh. Gaganong ka lang dyan. May guard oh. Pwede po mag-video-video dyan. Ha? Picture lang. Picture lang. Hi, ma'am. Hey! Turista kayo rito, ma'am? Hindi po. Ah, mamamatsa lang kayo. May galab shoutout kay Pilinda Vlog. Ayan. Pilinda. May galab shoutout sa iyo, Pilinda. Admin Melanie Amor. Ice cream! Ice cream! Thank you, guys. Maraming salamat sa paharang dyan. Yan, binukus ko lang ang yan eh. Ayan oh, malapit dito yan sa Palacio del Gobernador. Ayan. Ayan. Malapit yung cathedral na yan. At doon, papunta doon, nandun yung ating Port Santiago. Ayan. At mamaya papunta doon. Sa kanan, pupunta tayo mamaya doon sa Binondo Intramuros Bridge. Ayan yung bagong gawa, pupunta natin mamaya. Hey, God bless you. Ayun guys, yung papunta naman doon guys, doon yung San Agustin Church. Ayan, papunta doon. Actually maraming simbahan dito. Doon banda ron. Mga nakaraang video natin, yung mahal na araw, yun. Panoorin nyo yun guys, nandun lahat yung mga simbahan natin sa Intramuros na pinuntahan natin. May galab shoutout sa dyan. Guys, so lovely. May galab shoutout sa dyan. Maraming salamat guys, so lovely.
Ay, so lovely, mega love shoutout sa dyan. Maraming salamat guys, so lovely. Pupunta sila. Isang lang. Wala na pala. Ayun guys, sa misa naman, anong start ng misa rito? Sa umaga hanggang alas 10 lang sa umaga yung misa. Siguro sa hapon mga alas 3, no? Dati isa may dragon, wala na. Oo, dati may 12 to 1. Ngayon wala na. Pero marami pa rin tayong nakikita bumibisita, mga turista. Ay, may nagtitinda dito ng sombrero. Marami rin namamasyal dito guys. Mga iba-ibang lahi, mga turista. Mga kababayan natin din, marami rin iba-ibang lugar doon. Sherbal, may love channel sa dyan. Sherbal, Ayala. Ayan, pasuportahan naman natin si, suportahan natin si Sherbal, Ayala. Ayan, kaibigan natin yan. Sherbal, may love channel sa dyan. Sherbal, Ayala. May love channel sa dyan, Sherbal. Ayan, maraming salamat. Thank you, Chairman Ayala. Ano ba yung, ano yan, mga agency na yan? Ano ba yung talaga? Mag-side-side ba yan? Hindi. Chef Sharp. Kaya, sino ito? Ito yung papasok na porsyentado. Chef Sharp. Oo, doon sa gilid, ano? Safe sharp, mga na-apply ng mga seaman. Hindi naman sila nagpupunta dito. Papunta sila. Ang dami nagtitinda. O ayan guys, hindi rin kayo magugutom dito kasi may nagtitinda rito ng mga gulaman. Ayan, mga buko juice, ice cream na may tinapay. Saka sombrero, hindi kayo mainitan, may nagtitinda ng sombrero guys. May nagtitinda ng rosary, ayan, si nanay. Religious articles, meron din. Marami din ditong mga photographer. Ha? Hawak siyang mga picture. Yung mga style. Magkaano dito yung nagtutour sa mga may mga tour guide dito, guide, mga tour guide na iniikot nila sa buong Intramuros yung mga foreigner natin. May kalesa. Ayan. Pwede rin kayo guys dito
sumakay ng kalesa para mag-ikot-ikot sa buong Intramuros. Meron din dito guys, bike. Pwede kayong mag-rent ng bike doon sa likod ng cathedral. Ayun. Ayun, nandun yung guys, nandun yung mga kalesa guys. Ayan, kung napapansin nyo guys. Kalesa. Pero parang dollars ang bayad yan. Mahal daw eh. May galab siya. Sherbal, Ayala, may galab shoutout sa dyan, Sherbal. Ayan guys, sa mga pupunta rito sa Cathedral, Intramuros, pwede kayong sumakay ng kalesa, pagkot-ikot na kayo dyan sa pupuntahan nyo guys, maraming tourist spot dito guys. Thank you, Sherbal lang. Okay, maraming salamat din. Hindi, wala kang live ngayon, Sherbal? Hindi ka nag-live ngayon? Oo, may dala tayong... Lagi tayong may dalang tubig kasi syempre napakainit, nakakauhaw. Ayan, maraming salamat guys. Sherbal, may kalab shoutout sa dyan. Wala ka bang live ngayon, Sherbal? Ayan guys, may mga bikers dito na pumupunta rin. May dalawang bikers dito na nagpipicturean sila. Sabi mo na ba kay ate yung siprito niya? Ayan po si nanay, nagtitinda ng yung mga religious items, si nanay nagtitinda. Tagal na kayo dito na. 20 taon na po. 20 years na. Ang dami nyo na siguro na yung nabibenta, no? Konti-konti lang po. Buhat po nang nag-pandemic, hindi masyadong mabenta. Kasi kaunti na po. Magkano sa inyo po? 100 lang po. Sa loob parang 100. Ito meron na ako nito, no? Mas malaki ng konti. Ito ko nga binili yung... Tapos ito, meron din ako. Pero silver naman yun dito. Magkano na ngayon yung... 100 lang po. Ang benta namin. Ito mas mura to. Ayan guys, sa mga bibili guys ng Oo. mga kwintas dito, mga religious Ang items. binili ko dati, ganito, sinamahan nyo ng isang rosary, 100. 100 lang to guys. Ito mas mura to. Mas mura to. Pero walang kasamang rosary.
Ayan, mega love shoutout sa'yo dyan, Albic, Admin Albic, maraming salamat sa patamsak mo dyan. Thank you, thank you. Admin Albic, maraming salamat. Maraming salamat, Admin Albic. Nandito tayo ngayon, Admin Albic, sa Manila Cathedral, sa Intramuros, kung saan pinapakita ko sa inyo yung mga historical na mga places dito, guys. Dito guys sa Manila Cathedral, malapit dito yung ating Palacio del Gobernador. Ayan. At malapit din dito yung ating Port Santiago, Bandaron guys. Bandaron guys, pupunta rin sa Port Santiago. Guys, marami tayong nakikita tao ngayon para parating guys. Mga bagong dating, mukhang marami sila. Ayan. Tanongin na ano kaya kung ano, taga-saan kaya sila. Hello. Ayan po guys yung entrance ng ating cathedral, Manila Cathedral. Ayan po guys. May papakita ko sa inyo yung ayan, ayan. Ayan ang harapan ng ating Manila Cathedral. So ngayon guys, maraming nagdadatingan mula sa mga kanya-kanyang probinsya yata. May galing probinsya yata ito. Isang bus yata ito, marami sila. Dahil sila guys, oh. Ayan guys, doon sa banda doon, marami may simbahan din doon sa may banda dyan. Ayan dyan. So, doon ang dadahan dyan, papunta doon sa Bisrakyan na yan. San Agustin Church meron dyan. Ano sa gilid naman ng simbahan, may ayan, banda dyan, meron dyan may kapihan dyan, banda dyan. Ayan. Bell Fry Cafe. Ayan. Meron dyan malalaking bell. 7 bells yata yan. May kasaysayan yun. Panoorin nyo guys yung ating previews na video. Meron tayo dyan. Bell Fly Cafe. Doon sa ano yung kuha doon sa pagkano natin ng bisita iglesia. Ayan. Ang ganda sana picture ang bigyan ng mga ano yan. Meron na. Nakabili na kami dati dito. Ganon. Pero sorry, ayaw mo kaya. Sorry. Admin Albic, may galab shoutout. Ang dami nila. Ang dami nila guys.
Ayun, dami na. Ano, magpapicture ka dyan? Ano, sombrero guys, oh. Magkano yan, sir? Oh, 200, sir. Okay na yan. Tawad pa yan, may tawad pa. Ano na tawad yan? Oo. Ayan, oh. Ang dami niyo, sir, ah. Magkakasama kayo. Mukhang may ano kayo. Halo-halo na eh. Visayas. Ah, Eh, tour ba to? may tour kayo? Ah, may tour sila, sir. Bakal na daw, bakal. Bakal na kalo. Okay, 15 minutes kayo. Bicol ka, sir? Bicol ka? Bakal na kalo. Salitang Bicol yan, bakal na kalo. Bisaya. Ay, may mga ano dito, nag-tour, mga taga, ano yata ito. Nakapasok na kami? Diyan na entrance sa Pagdinan. Anong kami? Wala pa rin. Yan, baliktaran siya. Brown. Yan, brown, no? Dulo ko nila si Zero. Ako bahala. Okay. Ayun, mga bahay. Ay, sir. Mukhang malayo pang pinanggalingan niyo, sir, ah. Ano po, Tanawang Batangas po kami galing. Ayan, mga taga-Tanawang Batangas, oh. Ayan, oh. Ayan, nag-bike lang. So, tatlo lang kayo, sir? Tatlo? Tatlo lang po kami. Ayan, lupit, oh. Ngayon lang po uli nakaluwas eh. Oo. Taga-Batangas sila, oh. Pauwi na rin po kami. Dumaan. Ayan, dumaan lang sila, guys, sa ano, guys. Ayan, oh. Shoutout kayo, guys. Shower out po. Shower up. Shout out daw. Shout Ayan. out po sa ano, mga Ayan. lahat ng mga taga-Tanawan. Saan natin makikita? Ayan, makikita nyo to sa KBR TV, guys. Ayun. Ayan, oh. Yun naman pala. Ayan. Kung nag-YouTube kayo, guys, pasupport naman ako kay KBR TV, guys. Shoutout po sa aking TikTok. Ayan, sa TikTok niya. Sige, i-promote mo ang TikTok. Next live season po TikTok. Nakong na followers ko eh, baka naman. Ah, sige, sige, sabihin mo lang, sabihin mo lang. Shout out po sa teacher ko. Sige. Hirap mga bigyan ng exam. Thank you po, sir. Sige po, thank you. Salamat po. Okay. Thank you rin, guys. Ingat kayo sa biyahe niyo, guys. Sige ah. po. Sige po. Sige po. Okay. Kaya magdasal muna kayo habang ano, para safe tayo. Sige po. Okay, bago umuwi, dasal-dasal tayo. Salamat po dito. Okay, maraming salamat din. Uy, meron bago. Ayan. Tago ko na. Maraming salamat mga taga-Tanawan, Batangas to, mga bikers natin. Abangan namin na, sir. Oo, sige, sir. Sige po, thank you po. I-search nyo lang yan, KBR TV, lalabas na yan. Actually, yung content ko, luto-luto yan, yung mga luto-luto. Po, magaling po magluto yan. Ayan, oh. Galing ako kumain. Galing kumain. Ayan, mga bikers natin, namasyal sa ating Manila Manila Cathedral. Ayan. Kasama nila ba tayo? Mabilis ang tutumas lang. Santo Tomas yung nadaanan doon. Kala nyo Batangas. Oh, sige. Sige, ingat kayo, ha. Salamat po, sir. Okay. Nice meeting you. Okay na. Nice meeting you. Thank you, guys. Ingat kayo. Luluhod yung photographer. Propose na. Tatlo pa lang kayo, sir? Tatlo pa lang? Ito lang po kami. Ah, nag-ano pa, nagre-recruit pa, no? Ano po, yung iba kasi ano pa, may pasok pa. Ah, may pasok pero marami kayo, sir, no? Marami po. Ah, Nag-ride kami minsan nasa, nagpasampu ka eh. hindi Kaso, lang nagtatagpo-tagpo ng schedule, no? Iba po kasi may pasok pa ng ano, Sabado.
Sabado sa trabaho naman. Oo, ganun. Iba naman, NSTP pa, kaninang umaga. Oo. Kaya hindi po nasama. Ayan oh. Pwede niyong tanggalin sir ang salamin niyo para makilala kayo. Sino mo? Kuya, makikita yung iBag. Ay ba? Ayan oh. Nakaman. O yan, si sir naman. Picture naman si sir oh. Araw bukuha. Sana may ang trek ang ano, helmet. Merida sa kampuhan natin. Mga ilang oras kayo sir mula doon sa Tanawan? Ano kasi po umalis kami kanina, mga 6:30 ata. Umaga pa? O 6:30 ng umaga. 6:30 ng umaga po. Pero may pahinga naman yan sir, may pahinga. Nakakain lang po namin dito kanina, kaya medyo natagal kami. Ah, Bago okay. kami ng galing pa kaming Luneta Park, tapos Ah, nagluneta na, oo. umahaw kami dito sa Binondo Bridge. Oo. Ay, oo, yung bago. Ayun. Yan, Diyos ko, pupuntahan ko nga ngayon yan pagkatapos nito sir. Sir, pasyal kayo sa Dolomite Beach. Ayun, hindi pa namin Puntahan nyo guys bago kayong pumunta Pas, rin. kung nagpapaschedule po yata, Walang schedule doon. okay lang pag Oo. Bale, wag lang kayo pupunta ng Webes, sarado. masarado siya. Kasi parang cleaning nila yan cleaning time. Oo. Pwede kayong pumunta hanggang alas 6 pa naman yan Pwede pala. Kung makakadaan pala mamaya. Dolomite, no? Doon rin Dolomite kasi ang Beach. daan namin Dito kayo sa may Mabini. Tapos liliko kayo sa may Santa Monica. Santa Monica. Ayan, mga taga Tanawan, Batangas to. Mga riders. Ayan, Admin Albic, may club shoutout. Salamat. Sir, ulit sir, may 100 na. Ayan na pag-uwi nyo guys. Pag-uwi nyo, panoorin nyo guys. Kinukuhanan ko kayo. Sige po, salamat sir. Sige, sige, ingat kayo. Ano po pangalan sir? KBR TV. Ito yung real name niya. Yung Facebook ko, Touch Trayman. Ako Facebook si Touch. Jojo po. Ay, Jojo. Thank you, Jojo. Yes, sir. Yung mga taga-Tanawan. Jojo at saka yung mga kasama nila. Salamat po. Sige, ingat kayo. Mag-Dolomite Beach kayo. Oo nga po. Para ano, sulit yung biyahe nyo. Hindi. Dolomite Beach. Kainan Gutom na naman. Dolomite Beach, puntahan nyo guys. Thank you po, wala na po Salamat kami. sir. Sige, ingat kayo, sir. Jo. Ingat kayo. Paki-support na lang. Thank you, thank you. Okay, marami tayong bisita ngayon. Maraming mga taga Mindanao yata to guys, mga bisita. May tour. May love shoutouts kay Melanie Amar, Pilinda Vlog, tsaka kay admin Albic, may love shoutout. Sherbal Ayala, may love shoutout.
Bigla ka. Stress ka na, wala na agad. Dami sila, grupo, ano. Taga saan kaya? Ha? Ano yata? Mindanao yata sila, Mindanao. Ano? Ano mo? Ano ko lang ako. Para makakawan ng Mababa pala, oh. No? Oh, yung mga biker. Wala na, ano ako, nahiya. Wala na ako na yun. Ano kasi, maganda kasi yung camera sa Sir Dar. Yeah. Ayan, mga grupo daw ng rider. Senior shipping, dyan ng Laguna. Hindi, kasi kita yung bilik. Kaya in-adjust niya. Pinipilan mo lang. Drop mo na. Drop mo lang. Bossing, pwede kayo makuhanan? Vlog po, vlog. Live po, live. Ayan. Ayan, shout out po kayo. Shout out sa mga ka-team nyo, mga kasamahan nyo po. Shoutout sa mga NUCPians at saka sa mga GMRC yan. Ayun. Team Laguna. Team Laguna, thank you, thank you.
Ayan ha. God first. Thank you, thank you. Maraming salamat. Sir, pwede magpa-support sa inyo, sir? Wala problema sir. Ayan ha, TV. Anong vlog ka? KBR po, KBR. Ayan. Wow. Ayan ha. Nagpunta kami rito. Oh, sir, paki-support naman ang channel natin. Ay, bago lang tayo. Ayan, sa YouTube lang. bahay. Opo. Nagluluto rin kayo? Opo, nagluluto-luto ako, sir. Pa-support naman, guys. Madam, mayroon ka naman. Ay, ano ba? Thank Salamat. Ingat po kayo. Punta pa kayo sa ma'am. Nakapunta na kayo sa Dolomite Beach? Papunta pa lang. Oh, ganda rin siya. Ganda sa Dolomite. Nag-ano rin ako doon, nagbibideo rin ako doon. Ingat kayo, sir, ha? Ayan, mga taga Laguna, mga grupo nila. Anong grupo nila? GMRC. Ayun, Team Laguna. Ayun. Yan si Madam, oh. Shout out mo. Shout out po Team Laguna, NCP GMRC. Okay, ayan. Ingat kayo, guys. Shout out sa nanay ko. Ayun, sa nanay niya, shout out daw, sir. Pasok ako sa simbahan daw. Ay mo mag-sisi para sa Ang dami nila. Sabay sila. Ang pala, may nagpipicture ba? Ay, dali kaya pa lang. Ay, nakita ko po. Hindi na. Hindi na ba? Ganda ba? Ganda. Ayun, oh, ayun, oh. Lilipad na lang oh. Mamaya sakit na matuhod niya. Kitang-kita sa live, oh. Ayan. Oh, wala pa kayong picture dalawa. Yes, picture na namin kayo. Kasi nabigyan na kita. Thank you, ha. Thank you. Picture ko kayong dalawa. Dali. First kayo, picture ko kayo. Tayo mga taga Laguna, guys. Meron silang grupo, guys. Mga taga Laguna, guys. Ayan. So malapit tayo sa guys. Sumama ka na? Parang kajowa ka na.
mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Agnes Abogado, mega love shoutout Agnes Abogado. Maraming salamat. Admin Alvig, maraming salamat guys. Ayan, Agnes Abogado, mega love shoutout guys. Pero ang kinukuhatos na lang. Kung saan na ba ang bilihan nyo sa Chinese bar na kayo? Chinese. Hindi doon sa may ano ba? Mas mura din. Chinese. Yung isa yung iba yung currency ayun, hindi na yung monter. Ay, huwag ka na. Yes, stop! Magkanto, magkakailaw, alas 6. Ganun yan ang bumili ko nung ano, isang ganyan sa pagsusunod. Kasi bawal ito yung sa amin. Kaya hindi bawal. Basta ano naman na kanyang papel. Basta huli. Hirap po kami nila. Ang huli water na kami. Okay, kayo na. Wala ko siya talaga. Ikaw po sila. Ikaw nga po. Ang lakas ko na. Nagsusi ka lang nila. Kasi sa ato. Marami bang tao sa ano? Mula na lahat. Ayun, wala nang Ayan guys, maraming salamat guys sa mag-end na po ako. Maraming salamat sa pagpunta guys. Yung gold ka na. Oh, ba't kaya ang lupa dito?
Kahit gabi mo lang, hapon na. Straight lang. Isang taon. Sabi niya, Oo, yung mga yan. babawi naman. Ay sabi ni pare lang, pare, bakit ganun yung ilaw na yun eh. Yun eh. Yung siya ate, sabi niya, siya po lang. Pinakanya kayo. Ilan taon na si nanay? Bata pa si Ay, nanay. yung Bata pa. putador, silang gagastos yun. Dito. Karapatan nila ngayon, bahay nila yan. Paano gagastos? Nahulingin pa ito ko. Yung bahay natin, tayo nila. Pinalik ko yan eh. Kaya nga, yung hindi nila. Father Palyado. Ito yan. Lumakas ako. Nakakot doon. Ang dami Saan yun? Quezon. Eh, umuulan pa yun. Ayaw ko na. Alam mo yung tatapos yung Kaya naman. Ang 40 ayos, di na makapanik. Eh kung ano, yung dalili nila, Kaya lumakas ang tubig. bahay nila. Ako sa bataan. Hindi ka ligan. Sabat, pinalik ko yan. Pinalik ko rin yung bundok nun. Kaya lang makapanasa. Kasi makapagpapin. Erwin Pulenday, may love shout out sa dyan. Erwin Pulenday. Thank you guys. May love shout out sa dyan. Erwin. Ano kung nililikod ako sa katapusan? Nagkakasya mo. Bahay mo yan. Sabi ko kay Haba pala ng mga may-ari nga. Gastusan yan. kampasan mo rin. Para laging may kitira. Ganyan, no? Ito pa lang ako. Pag ako ng sikletan, ganun lang. Ito ang sugar pa. Hindi sana ako permanenteng din. Yung iba, kumawa. Diba? Yung mga bago. Hindi, dalawang. Naman sa saging. Ako maraming maalis yan pag kanya may kitira. Paano kung naroon ng May bayan pala permit nila dito. 2,000. Lahat yan, yung mga vendor. Daw basta pwede dito nila. Dapat may ID sila. Ay, kami sa ABCU. Nakagaling na ako, di ba? Total na pala. Celebration kami. Tapos sa January, ang dami ko yung illegal mo yan. Walang may nang pala. Sabi sa akin yan, Lord. Para sa sabi ko kaya yung ganito, yung hikaw na Benedict,
Kahit sa isa lang yun. Siya may anak siya. Meron mong kinayod. Walang pulutan yun. Ayan na. Insurance ko. Kahit wala mong ilalagay. Ang lakas pa naman pala pag yung yalo. Ay po dyan. Nalala ko si Lola, baby. Ayan, Shane. May galab shoutout sa'yo dyan, Shane. Ginawa po sa pagkaya. Maraming salamat, guys. Ibang taon pala nung Si Linda, Rom. Si Linda. May galab wala shoutout. ka naman ako. 180. Trabaho. Ayan, yung pagkilo. Ibo, 180 lang. Ayun din yung presyo yun eh. Rosa TV, may galab shoutout sa'yo dyan. Rosa TV. Maraming salamat, Rosa TV. Shane, Hazel, Elias, may galab shoutout sa'yo dyan. Oo nga, maganda talaga rito, guys. Handens, may galab shoutout sa'yo dyan, Handens. Erwin, ayan, may galab shoutout. Ayun, maliit yung ganyan. Ilan mong magkasunod? Sabihin mo mag-jacket ka. Tama na ako yun eh. Ito magsabang na yung mga yun. Gumagawa, hindi nang pare-pareho. Yes. Yes. Realmente. Ayun. Malalang po. Hey, God bless you. Nalang. Hindi mo jacketan si Linda. Mag-jacket sa kamo, mag-jacket pag... Sabi ko na, huwag mag-live. Punta na tayo doon habang mayroon pa to. Handens, may galab shoutout sa dyan, Handens. Maganda ang sarap. Kaya... Mahina ko rin. Hindi ka tulad ng dating maraming turista. Kumonti na ng
May love shoutout sa'yo dyan. Juliet Guntang, may love shoutout admin Juliet, may love shoutout. Ayan, may love shoutout down sa ni Juliet sa lahat. Thank you Juliet sa patamsak mo dyan. Nandito tayo ngayon sa Manila Cathedral. Thank you, thank you. Pasahin mo, bukas dyan. Doon lang sa kasabot mo. Manila Cathedral po, Intramuros. Nandito po tayo guys. Ito po yung ating simbahan. Ayan, Juliet Contang, maraming salamat sa patamsak mo dyan. Thank you, may kalag shoutout sa'yo dyan. At malapit din po tayo dito sa Palacio del Gobernador. Ayan, papunta doon sa, mayroon din doon, papunta doon sa Fort Santiago. Ayan. Ayan. Sa mga pupunta guys dito sa Intramuros, Cathedral, Manila. Kaya mayroon po tayong mga kalesa rito. Ayan, kung saan pwede kayong umikot-ikot dito sa Intramuros area. Ayan guys. Ayan guys, mga foreigner guys. Dito po pinakamagandang angulo po. Dito po tayo sa Manila.